Hi guys, so welcome back. Happy New Year sa ating lahat. So maging prosperous tong 2022 natin. So ito yung episode 1 ng year 2022. So ito yung medyo uh, gagawin natin tong vlog natin na unti-unti natin i-improve along the way. So right now sa setup ko uh, nag-green screen ako. So medyo magulo pa rin dito sa kwarto. Kaya ganito muna yung setup. Okay? So, ngayong episode 1, so konting lang to. Umpisahan natin sa work from home content. So, konting updates regarding sa tactical arbitrage. So, ngayon, uh, sit back, tapos umpisa na natin. So ito na nga guys. So ang gamit ibang subscription tong gamit ko ngayon. Ito yung full suite. So meaning ito yung top of the line ng TA. Right? So pag swap ko ng screen, nakalagi na tayo. Okay? So check niyo na yung mga previous video ko sa gantong content sa paggamit ng TA or tactical arbitrage. So, setup na tayo. Yun. So, ito yung So, ito yung UI niya. Pwede mo siyang i-change to light and dark mode. Dati wala. Dahil ito sa huling update last like October. Yung Ruby update nila. So, mapapansin nyo, ito yung mga palitin pa natin. So, ito yung mga ini-scan niya. So, kapag red, ibig sabihin walang ini-scan. So, ito yung mga searching features niya. So, ito. Yun. Okay. So, ito yung product search. Meron tayong separate video niya, pero gagawa tayo ng panibago since may mga updates na. So, Amazon Flip. Yung reverse search. Wholesale search. So, ito wala pa akong video dati kasi yung gamit kong subscription, ano pa siya, OA lang or online arbitrage. So, may wholesale, then may library. Itong library is for books, kung di ako nagkakamali. Okay, so, pero majority of the time naman sa mga sinusource kong item is mga name brands. So, bihira ako ngayon magkaroon ng mga private label. Okay, so, lahat halos name brands or already household brands. So, ito siya. So, ito yung pinaka main page. So, ito. Click natin to. So, product search. So, empty ng bulk list. So, halos ganun pa rin naman yung interface niya. Although, marami nga lang mga sites na nabawas. Okay. So, ito. Ito yung mga partnered suppliers. Then, pwede ka rin mag-by category or most common kasi lagi yung ginagamit is yung website, yung mga already na may bulk list na tinatawag sa mga partnered website. Pero pwede ka rin gumamit ng by category. Gagamit ka nga lang ng URL or link sa mga supplier. So, same. So, pwede ka rin mag-upload ng bulk list mo into product search. So, gagawa tayo ng video na related dito. So, ito hindi ko pa kasi natatakal before paano siya gamitin. So, gagawa tayo ng panibagong video. So, filters. So, ayan. So, ayan yung product search. Okay, so, next is yung reverse search. So, ayan. So, sa reverse search, merong recent update. So, nadagdag tong reverse search domains. Tsaka yung seller ID search. So, gagawa tayo ng mga videos related dito. Pero, halos yung pa rin naman yung mga features na halos yung pa rin yung mga features na meron sa
reverse search natin sa PA. So, pwede ka rin mag-import ng bulk list, pwede ka rin mag-quick search, or by category keyword search. So later on sa mga susunod na episode, anuhin natin to, isa-isayin natin paano ginagamit. So sa mga aspiring VA na gusto magkaroon ng ganitong klaseng work, so ang tawag kasi sa ginagawa ko is product sourcing. So isa ito sa mga tools na ginagamit ko. At hindi lang ito ang itatakal ko this year, marami pa. So ano lang, unti-untiin natin habang ini-improve natin itong major content natin. So, kung bago ka nga lang pala sa channel ko, so make sure na mag-subscribe ka. Okay? So, yun. May konting ano siya. So, make sure to like, subscribe, tapos watch mo yung video, tapos kung may tutunan ka, pwede ka rin mag-comment. If you have suggestions, mag-comment ka rin. So, going back, so yan. So, yun yung mga ano siya, yung mga common na makikita kapag reverse search sa TA o sa Tactical Arbitrage. So, ito siya. So, mayroon lang nadagdag ito, tsaka itong seller ID. The rest, same pa rin yung sa mga filters. So, yun. So, next naman natin is yung wholesale. So, dati kasi, wala ako nito. So, ngayon meron tayong wholesale search. So, unti-unti kong i-explain. So, meron search by wholesale site, seller products, or brand pages. So, unti-unti natin yung sa mga susunod na episode. So, ito yung itsura niya. And most of the time, ang ginagawa ko na ngayon is nag-upload na lang ako ng mga bulk list. So, yung rapid search. So, turn on and off mo lang naman to kung gusto mo mabilisan yung pag-scan ng mga bulk list. So, same lang din almost sa mga filters. So, yan. Okay. So, almost same pa rin naman. Iba lang talaga yung approach ng wholesale. Kasi, syempre, pag wholesale, bulk yung quantity na ino-order ng mga clients. So, next is yung Amazon Flip. So, ito. Bihira ko ito magamit, to be honest. Pero, ito isa sa mga features din. Dati wala sa OA subscription to, pero alam ko ngayon meron na siya sa OA subscription. So, ano ba yung Amazon Flip? So, meaning, bibili mo kay Amazon, tapos ibibenta mo ulit kay Amazon. So, once na out of stock si Amazon doon sa isang listing, ito yung mga gatong ina-approach na. Kumbaga, parang mura nakuha ng seller, tapos bibenta niya once na bibenta niya na mas mataas compared kay Amazon once na out of stock na si Amazon. So, may mga ganong klaseng approach. So, library search. So, ito siya. So, ito, wala kasi ako nito before. So, unti-unti din natin to. Ito naman is for books, kung di ako nagkakamali. So, yan o. So, sa mga books, vinyl, meron din pala siya sa vinyl. Even software. So, yun. So, ito lang naman halos yung mga features niya, or yung mga, features. Almost same pa rin naman, kahit na nagkaroon na update. Although, mas gusto ko nga lang yung dating, yung classic view nila, compared sa ngayon. Pero yung update kasi mas mabilis na mag-scan eh. Mas, kumbaga, hindi ka na ganun maghihintay ng matagal para makapag, check na ng mga items once meron ng na set na scan search. So, yun lang naman sa akin. So, ito yung mga search. Yan. So, once na may na-set ka, ganito yung itsura niya. So, yun. So, sa mga susunod na episode na yung ibang content natin. Okay, so again, subscribe ka sa channel ko, like mo kung nagustuhan mo tong video. Kung may question ka, pwede ka maglagay ng question mo sa comment. O kung may suggestion ka, i-comment mo. Alright? So, yun. So, yun nga guys, no? So, ito isa sa mga, ito na yung pinaka-opener. Since ako is medyo unorthodox sa pag-product search. Maraming methods.
Okay? Marami akong method na ginagawa bukod sa manual sourcing. So since medyo may ano naman tayo is nagamit tayo ng mga ganitong klaseng tool gaya ng Tactical Arbitrage. Okay, so sa mga nagustuhan tong video na to, supportahan nyo tong channel ko sa pagmamagitan ng pag-like, pag-subscribe, at pag-comment sa comment section ng video na to. So again, sa susunod na video, bye-bye. Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden.